Top secret mo? Ang top secret ko po is gusto ko na po sanang makipagwalay dun sa aking long-time girlfriend. Kasi po, naguguluhan po kasi ako dahil po marami po siyang mga red flag na ginawa na po sa akin pero nagpapatuloy pa rin po ako kasi po dahil po sa tagal namin, okay ako sa pamilya niya, legal po kami ang relasyon namin sa both sides. 10 years po. High school sweetheart po. Ma-effort po tapos hindi niya po ako kinakahiya kahit hindi rin ako parang ideal guy pero po kasi siya medyo maganda po siya. Okay naman po kami hanggang mag 8 years or 9 years kami. Nagkaroon na lang po ng red flag po itong last year lang po nung nagtrabaho na siya. Mula po January until June, hindi niya po siya nakipagkita sa akin. Pero nakakapag-chat po kami pero po sobrang dalang niya lang po talaga. Talaga pong nararamdaman ko na siya po yung lumalayo. Ako po mismo ang nakakakita ng mga ebidensya na may something na nangyayari. Una pong ginawa niya is hindi ko po alam na meron po siyang TikTok account. First time niya po sa akin hindi sinabi. Pangalawa is gumagamit na rin po siya ng Viber which is hindi po siya marunong nun. Pero bawal ba siyang matutong mag-Viber? Ay hindi naman po. Nagulat lang po ako kasi mayroon siyang Viber na hindi niya man lang sa akin sinabi na nagpalit po siya ng number. Sabi niya, binigay lang daw po ng katrabaho niya kasi hindi daw po siya marunong mag-register. Naniwala naman po ako. Ayaw naman daw niya po akong mawala. Ayaw niya po akong makipag-iwalay sa akin. Kung ganyan, bakit ganito natiis mo ako na hindi mo ako kitain ng 6 na buwan? Mahal ko po siya, sobrang mahal ko. Pero po, nahihirapan na po kasi ako lalo po. Inaaway din ako nung mga sinasabi ko nga pong ebidensya sa inyo is mas matapang pa po sa akin eh. Pinaghihinala ako pong third party niya. Yes po, 2. Which is kiniklaim din po nila na girlfriend daw po nga nila yun. Tinatanggi niya po. Sabi niya, hanggat wala kang ebidensya, wala eh. Hindi ka dapat maniwala sa mga ganyan. Kasi yung iba po daw dyan is nagkakagusto lang daw po sa kanya. Tapos nanggugulo, ganun po. Hanggat wala kang ebidensya, hindi ka daw dapat maniwala. Pero bakit ganun? Meron akong kilala, caught in the act na. Nagde-deny pa rin. Charot with harot. Basehan nga ba ang tagal ng relasyon para kumapit pa sa taong mahal na mahal mo? Paano kung bigla na lang nagbago ang taong pinili mo 10 taon nakakaraan? Pipiliin mo pa rin ba siya kahit may nagbago na sa kanya? Ayaw mo yung mga pagbabagong nakikita mo sa kanya. Sabi nga, kung hindi mo gusto yung pagbabago na nakikita mo sa taong minamahal mo, at kung gusto mong magbago siya ulit, at hindi naman niya ginagawa yung pagbabagong gusto mo, di humanap ka ng bago. Ang tanong, ganun na lang ba kadali iyon? Siguro ikaw kabisyo, na kumakapit sa tagal ng relasyon ninyo, ay kinakailangang mag-isip kung ito bang relasyon na kinakapitan mo. Ay mahalaga pa. At nakapagbibigay pa ng kapayapaan sa iyong puso't isipan. Madalas mahirap bitawan ng isang relasyon na matagal na. Pero kung paulit-ulit na lang ang sakit, baka panahon na para bumitiw
at ipaalaga ang puso sa taong poprotekta nito. Hindi sasayangin ang pagkakataong binibigay mo. Hindi sasayangin ang pagmamahal na inaalay mo. Pwede ba yun? May dalawang ibang lalaki na nagka-claim na sila ay boyfriend ng girlfriend mo. Huwag ka raw maniwala kasi wala ka namang ebidensya. Baliw lang pala yung mga lalaking yun. At ang hindi mo namamalayan, kasama ka na pala sa mga nababaliw. Ay. Alam mo, kabisyo, isa lang ang solusyon dyan. Maging single ka na lang, tipid pa. Charot! Uy, darot! Anyway, kabisyo, ilang araw na lang Love Radio anniversary na. 50 years na tayo, kabisyo. At ngayong gabi, samahan mo ako sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Eto na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Nahuli ko na may lalaki ang mama ng boyfriend ko. Anong gagawin mo kapag nalaman mo na ang mama ng boyfriend mo o partner mo merong kabit? Ikaw kwento mo ba o ipagtatapat mo sa boyfriend mo na, uy, by the way, love, o babe, o honey, yung mama mo may kabit ha? Niloloko kayo ng mama mo ha? Sasabihin mo ba yun sa boyfriend mo? Tututulan mo ba? Yung nakikita mong pangangaliwa ng mama ng boyfriend mo at nung lalaki niya? Ay, napakahirap na sitwasyon yan. Abangan mo yan sa aking pagbabalik. Kapiling mo ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number